Nasa part 3 na tayo ng trading lesson. In this video, we will talk about financial market and trading instrument. Kung bago ka lang sa channel, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa cryptocurrency at trading. Kung hindi mo napanood yung mga naunang video nitong crypto trading course, I highly suggest na panoodin mo muna yung mga yun. Anyway, kapag sinabing financial instrument, ito yung mga tradable asset tulad ng cash at derivatives. Mga bagay na may value at pwedeng ipagpalit sa pera tulad ng gold at silver. Mga kasulatan o dokumento na nagpapatunay na ikaw ang may-ari ng isang business at iba pa. Malawak ang sakop ng financial instrument. Pero sa madaling salita, mga bagay na pwedeng i-trade. Saan dito papasok ang cryptocurrency? Ang cryptocurrency ay maituturing na makabagong digital asset, isang uri ng pananalapi na tumatakbo sa internet. Marami pang hindi nakakaalam kung bakit napakahalaga ng pagkakaimbento ng cryptocurrency. Hindi ito ordinaryong digital currency lang na centralized. Kung gusto nyo ito malaman, kailangan maunawaan nyo muna ang history ng monetary system na ginagamit natin ngayon. By the way, I created a video about that and I highly recommend to watch that video kung wala pa kayong idea about history of money. Pumunta naman tayo sa mga uri ng market kung saan pwede tayo mag-trade. Ito ay makikita natin sa mga trading platform. Bibigyan ko lang kayo ng overview kung ano ang mga ito para magkaroon tayo ng kaunting idea. Kasi normally yung mga newbie traders, hindi nila alam ang mga ito. They just log in and trade. That's it. Pag tinanong mo kung ano ang spot market, ano ang derivatives, they don't know. Kasi wala silang proper understanding about trading. Kaya kung panonoodin mo ang buong trading course, you will be better than them. This information is free but full of value. Okay? First, spot market. According to Wikipedia, ito yung financial instrument na kapag nag-trade ka ng asset, ito ay makukuha mo agad or immediate delivery. Ang magandang halimbawa dito ay ang forex market, kung saan nakikipagpalitan ka ng iba't ibang uri ng pera from US dollar to pound, peso to Canadian dollar, etc. Ang spot market ay makikita din sa mga popular na cryptocurrency exchanges na kung saan pwede kang mag-trade ng iba't ibang uri ng cryptocurrency. Ethereum to Bitcoin, Tron to Bitcoin, at marami pang iba. Let's say mayroon kang Bitcoin at gusto mo bumili ng Ethereum. Gusto mo mag-hold ng Ethereum, ang financial instrument na kailangan mo gamitin ay ang spot market. Ipapalit mo lang ang Bitcoin mo para sa Ethereum sa tulong ng spot exchange and then you can withdraw it easily. Ganoon lang kasimple. Ang spot market ang mas recommendable market para sa mga beginner traders. Sa part 5 ng lesson, ituturo ko sa inyo ang mga galawan sa spot trading. Dito muna tayo magfo-focus sa spot trading kasi kapag nagamay mo na ito, madali ka na lang makakapag-adapt sa ibang mga instrumento ng trading. Margin trading. Ito yung method ng pagtitrade na pinapayagan ng isang trader na manghiram ng dagdag puhunan para makapag-enter ng mas malaking position sa trade. It means kung maliit lang ang kapital mo, magkakaroon ka pa din ng chance na makapag-trade ng mas malaki sa account balance mo. Not ideal for beginners. Ang gumagamit nito ay yung mga matatagal nang nagtitrade. Derivatives market. Ito naman yung financial asset na nagbabase ang value sa ibang bagay. Ang mga halimbawa nito ay stocks, bonds, commodities, market index at cryptocurrencies. Normally, ito yung mga kontrata between multiple parties. Ang mga derivative products ay yung future contracts, options, at swaps. Ito rin ang isa sa pinakamalaking market sa financial sector. Ngayon, marami na rin sa trading platform ng cryptocurrency market ang may derivatives, like futures and options. Sa futures contract, ang ginagawa dito ng mga traders ay mag-speculate sa maaaring maging future price ng isang asset. Tataas ba ito or bababa? Traders can make money tumaas man o bumaba ang price ng asset
basta tama ang kanilang future assumption. Dito may tinatawag na long and short position. Kapag sinabing long position, ang isang trader ay nag-e-expect na tataas ang value ng isang asset sa hinaharap. Kapag short position naman, ang isang trader ay nag-e-expect na bababa ang value ng isang asset sa hinaharap. Sa options contract naman, ang pagkakaiba lang nito sa futures contract ay ang isang trader ay may karapatan bumili o magbenta, pero hindi sila obligado na gawin ito. May option sila to say yes or no. May dalawang uri ng options contract, call options at put options. Ang call options ay para sa mga naniniwala na tataas ang price ng asset sa future, at ang put options naman ay para sa mga naniniwala na bababa ang price ng asset in the future. As a beginner traders, hindi tayo magfo-focus sa futures or options trading. Tsaka na yan, hindi ka agad makakatakbo kung hindi ka pa marunong lumakad. Step by step lang muna tayo. Ang pinakasimula ay spot trading. Kapag nagamay mo na ito at napakagaling mo na sa technical analysis, then pwede ka na mag-jump sa futures and options trading. Matagal ang learning curve bago maging isang profitable traders, pero depende ito sa determinasyon mo. Mayroon ako nakikita 6 months lang magaling na mag-trade, pero bibihira yung ganun. Depende sa passion at determination. Ang importante dito, hindi ka nagmamadali at handa kang pag-aralan ang mga bagay na kailangan mo matutunan. Anyway, sa next video, ang pag-aaralan natin ang trading platform common terms and overview. Ituturo ko kayo sa uri ng trading platform na gagamitin natin, and that is the video for today. See you on the next video.